Okay, so masaya tayo na binisita tayo ng Norwegian Jewel. So this one is owned by Norwegian Cruise Line. And masaya tayo kasi triple maiden ang tawag namin dito. Maiden of maiden of maiden. Kasi si Norwegian, ngayon lang siya ulit nag-sail after the pandemic. So that's the first na maiden niya. Second maiden, first time ever ni Norwegian na pumasok sa Philippines. So first ever. And then third maiden, tayo yung first port of call, ay first port niya dito sa Philippines, si Ilocos, Corimao Port ang ginamit niya. So masaya tayo dahil triple maiden tayo. So we are making history today actually. So we are happy kasi meron tayong mga around 2,300 passengers. Tapos may mga around 1,000 crew. So nakita niyo continuous yung pagbaba nila. So, bumisita sila around Ilocos Norte and Ilocos Sur, including Lawag, Batak, Paway, Badok, Corimao, and then as far as Vigan. So, on tour na sila ngayon, then they will be back by 4:30. Aalis na sila. So, galing tong barko natin from Taiwan. So, yung passengers natin are from different parts of the world. Meron tayong mga Taiwanese, meron tayong mga Americans, British, Caucasians, Asians, lalo na mga Pilipino. Madaming sakay na Filipino itong ating barko. And yung crew nila, siguro sabihin natin most, baka 90% maybe, hula ko lang, are Filipinos. So napakasaya natin na napili tayo ng Norwegian Cruise Line na maging one of their itineraries in the Philippines. So from here sa Corimao, they will go to Manila mamaya. And then they will go to Boracay and Palawan bago sila pumunta ulit ng Vietnam. Ma'am, malaking tulong po ito sa ating turismo dito sa Ilocos Norte dahil nasabi mo kanina na 3 maiden po yung sa kanilang pagpunta po dito. Yun, as I mentioned kanina, we're making history and we are thankful kasi ito yung inintay natin after the pandemic, ang tagal nating inintay ito na para matulungan lahat. Ang dami nating tour guides na matagal nang hindi masyado nakapag-guide, so busy silang lahat. Yung mga local buses natin, transportation, mga van rentals, mga tricycle. Tsaka mismo yung mga small businesses, yung mga merchants, nagbebenta ng souvenirs, nagbebenta ng mga juices, pagkain, bagnet, inabel. So everybody's happy. So we are looking forward na in 2024 and beyond, more cruises will come. Yes. Ma'am, nakita natin yung mga pasero po ay gusto nilang sumakay sa mga tricycles natin. So ano po yung masasabi natin sa kanila dahil they want to experience po yung pagsakay nila sa tricycle? Yeah, usually naman para you experience talaga yung lugar na pinuntahan mo, do what the locals do. So talagang hinahanap din nila yung local transportation natin like the tricycle. So nag-enjoy sila dyan, but then we are also after the security and safety of all the passengers. Kaya nagkaroon naman tayo ng several meetings with the LGU, with the PNP, para everybody's ready na i-assist lahat ng ating mga turista because safety first pa rin para yung kanilang experience dito sa ating probinsya ay talagang world class. Any message po sa lahat na makasama natin sa tourism department dito sa... Yes, so this is Travel Revenge. Ito yung iniintay natin na recovery. So we will try our best in our part to promote in our best way yung etong Ilocos as a whole para hindi lang tayo pang local tourism. I-open natin ang ating gates sa international tourism dahil tayo naman talaga ang gateway to the north, diba, na sinasabi nila. So hindi lang eroplano na lang ang darating sa atin, malalaking barko at iba pang mga excursion ships. So different kinds of ships and airlines, more tourists, means more business for everyone. And this will contribute to the economy ng Ilocos. So everybody's happy kasi lahat na tutulungan natin from different walks of life, from different tourism sector. So we are very blessed and we're happy and we'll bring you more.